Ano na naman yung ginagawa mo, pare? Ito, maglilinis tayo ng air intake system na ating makina. What? Relax, enjoy watching. Okay, start. Hello guys, welcome back to this channel, Corporate PMS. Today, maglilinis tayo ng air intake system, air box, air filter, air intake hose, at ng throttle body ng 4N15. Off. Off ko na. Wala naman diferensya to. Wala naman kalog. Ito, hinuhugasan natin yung air intake elbow papunta doon sa turbo. Yan, hugasan natin yan para matanggal yung dumi. Diyan dumadaan yung hangin at saka yung sa PCB out papunta doon sa turbo. Yan, sinabon na natin para hindi tayo gastado sa cleaner. Ganon ba? Oo, pare, sikreto na malamadilapit yan. Malilinis ka mabuti. Tingnan natin. Diyan si Andra? Kung magbasa dyan, halika kakain na tayo. Turbo. Ito yung sa impeller, yung turbine. Ito yung cold side, ito yung hot side. Pinapaikot ito ng exhaust sa Air filter? That is correct. Ba, sosyalin. Washable. Oo naman, pre, para hindi palit ng palit. Reusable. Tama at pang-performance na rin. Nakuha mo? Maganda patuyuin to bago ikabit. Oo nga, ganun lang gagawin namin. It's good. Pati yan binasa mo. Inapitipid nga sa cleaners. Okay lang yan. Pwedeng basahin yan. That is correct. Start. O ito, cleaner na ang ginamit. Siyempre naman, turbo na yan eh. Oo nga. Lumalabas yung dumi ko sa nakabilog. Oo, Buti tinanggal mo yung intercooler hose para hindi pumasok yung dumi. siyempre naman. You're learning of this. Bitin mo. Bilisyon. Off mo na. ay, Ito, kinakabit na yung mga accessories ng turbo. Oo, Ayos ang linis mga parts. tapos gasket. Gasket. Dito. Tapos itong bolt. Pumasok yan dyan.
Okay. Nakatingin. Ito, dalawang clamp na inalagay natin. So, na-reinforce na natin to. Yan. Tapos, yan. Okay. Dalawang pot. Bila. Natin. Okay. Sa ilalim. Ito. Yan. Ito. Yan. Yan. Yan yung pala tandaan niya na yan. Namin na rin natin to throttle body. Oh. Madumi. Ayan. Oh. Isin natin yan. Pati itong intake manifold. Oh. Dumi. Oh. Daming carbon. Tapos, i-reinforce natin to ng extra clamp mamaya pag ikakabit na natin. So, yan, nakabit na natin yung Ayos. intake Parang box. easy. Obey na Filter obey. natin yan. May good ito. Map sensor.